magandang araw po sa inyong lahat at welcome back po li sa akin channel at sa video po natin ngayon ay isishare ko naman sa inyo yung pinaka simple na pag wiring uh, ito ay gagamitin ko siya sa 56 setter at 56 hatcher na egg incubator um, pinakaiba lang nito ay hindi na natin siya kailangan lagyan ng limit switches so hindi na natin siya kailangan lagyan ng ganito yung micro switches No need na po. Applicable to din sa mga ganitong tray. Ayan. Swing type siya na. Itong kulay dilaw na itong 56 sya. Tapos yung kanyang motor 2-wire lang. Uh, sa roller type, pwede rin. Basta 2-wire po yung ating uh, motor na gagamitin. Ang gagamitin ko dito na thermostat ay lilitik pa rin sya. So ito yung CL6231A. Dahil ito ay meron ng temperature display at meron na rin siyang timer. Yung timer niya, pwede mong iset sa value na may seconds, uh, minutes, at saka hour. Tapos yung relay niya, dito sa likod, yung relay, relay ng heat, heating element niya, at saka relay ng timer, magkabukod. yeah, magkahiwalay po. Dalawang relay siya. Tapos, uh, 220 volts po ito. Napakagandang klase. Eh. So, lilitek pa rin po ito uh, lahat ng mga incubator na na installan ko ng ganito, napakaganda po ng uh, visa. napakaganda po ng feedback sa akin ng mga order. Uh, Doon muna tayo sa ano, dito muna tayo sa sensor. Yung sensor niya mahaba to. Alos nasa 1 isang metro mahigit to. Tapos, uh, dalawang wire, red and white. So, doon sa sensor wire natin, ikakabit lang natin yan sa number 10 and 11 kahit magkabaligtad siya ng kulay wag lang basta 10 and 11 lang natin siya ikakabit dun sa kanyang number 10 naman kasi meron natong sariling uh, diode kaya kahit magkabaligtad kayo ng color or white or red or red or white so sa akin ang nilagay ko sa number 10 ay red sa number 11 ay white tapos uh, lagyan ko siya ng power supply check natin kung gagana ayan so, gumana siya ang ilalagay nating motor dito ay yung ganito kasi dun sa train na isa set up ko ayan ano to ay ang napakabagal nito 1.5 ah uh, to 1.8 RPM lang sya so napakabagal 2 wide lang po yan eto meron lang syang kasamang adapter kasi dito sya kapares lang sya nito eto kasing built in dito sa na order ko na train na ganito Ah, uh, one, uh, 2.5 to 3 RPM to. Medyo mabilis. So, papaganahin muna natin kung paano nga ba. Ah, uh, set yung ganito nang walang limit switches na. So, bunutin ko muna to. Bali, dalawang wire siya. Ayan, dalawang wire. Dalawang wire. Yung isang wire, kuhanin natin. Tapos, konekta natin sa Neutral kukuha lang ako ng supply sa neutral. So, splice ko na lang muna dito. Yan. Sa neutral po ito. Yung nakakonekta sa number 8. to so, balik ko lang ulit. Tuloy ko lang. After ko mapagana to, lalagyan naman natin siya ng switches ng pang auto and manual. So, kailangan din, kailangan yon, Kailangan to na may switches na pang auto and manual. Kahit wala siyang ah uh, micro switches Ayan, nakabit ko na siya doon sa neutral. So may natitira pang isang wire na galing sa motor. Ah uh, ikakabit natin 'to sa dito sa R2, doon sa relay ng timer. Kakabit natin siya sa number 1. Ito, nandito yung number 1. So hindi lang masyadong makita kasi medyo malabo yung print ng number. So yung isa yung isa na galing sa motor ay Kinabit ko sa neutral at yung isa naman ay ikinabit ko sa number 1 dito sa relay ng ating timer. So ayan. Okay na siya. Gagan ah, lalagyan muna natin siya ng jumper. Ito sa number 7, mag magta tayo ng isang wire. Kasi kailangan natin ang jumper papunta para magka-supply ng ah, kuryente yung ating ah, timer relay. I-supply ko lang to dito sa live dito sa kulay brown Yan supply ko lang siya dito sa number 7 to So narekta ko na lang siya muna dito sa ating uh, supply hindi mo na ako gumamit ng terminal block. So, ayan. Ito yung jumper niya. Ito. Yung ating isa, kinabit ko dito sa blue. Yan yung ating neutral. Yung brown, yan yung ating live. So, ayan. Meron tayong jumper. Ipapasok ko ito sa number 2 ng ating ah uh, timer relay dito. Strip ko lang yung wire. Sa number 2 to itong sa number 2 po itong jumper. Ayun. So ayan, okay na siya, gagana na siya. At mo muna isasaksak kasi kailangan nating may baguhin tayo dun sa one uh, 40, 41, 42, 43 dun sa general setting ng ating thermostat. Ayan, nakasaksak na siya. So, ito, kagana na to. Kahit wala pa siya ng automatic and manual switches. Uh, para ma na mapagana natin siya, ay long press lang natin yung P. Pag tumunog siya, makikita nyo yung U10 hahanapin natin ngayon yung U40. Yan. Press S lang natin para mapasok. Press S. So, ang nakalagay dyan, 0, 0. Ibig sabihin ng 0, 0, seconds yan. 0, 1, minutes. 0, 2, ay hours. So, gawin lang natin tong 0, 0. Minutes ang value nito. So, ang ito yung ano, uh, oras o tagal na gagana yung motor lagay natin seconds kasi yung pag swing nung, gano, nung orange sa motor seconds lang po yan para marating niya yung kabila so punta na tayo sa 41 sa 41 ang nilagay ko lang ay 9 ang ibig sabihin nito ay 9 seconds lang nagagana yung motor mula sa kabilang side papunta sa kabilang side 9 seconds ang bubunoy niya para mag swing kasi sobrang bagal nga po nitong ating uh, motor So, save lang natin. 9 seconds po yung 41. Doon sa 40, sa 40 natin ay 0-0 lang. Sa 41, yan po ay 9 seconds. Tapos sa 42, ay gawin nating 1. Ibig sabihin, minutes. Tapos, ay save muna natin. Sa U40, U40. Ayan, U42. Minutes sa U43 tayo, ito ang ilalagay natin dyan ay 120. Yan, nakalagay na ang 120. Ibig sabihin ng 120 minutes ay dalawang oras. Yun lagi ang ginagamit ko dito, 01 minutes lagi ang ginagamit ko. Hindi ako gumagamit ng 02. Depende naman yan sa inyo. So ayan, gumana na siya. Kasi ang nakalagay natin dito ay uh, minutes pa kanina ang nakalagay ah, seconds. Sorry, seconds lang kanina nakalagay. So, para makita natin kung gagana siya, ang gagawin ko lang munang interval ay every 2 minutes. O, oh, ayan. Ah, uh, punta tayo ulit tayo sa, sa U40 natin ulitin ko, 0-0. Zero, zero. Tapos, sa U41, 9, ibig sabihin 9 seconds. Sa U42, ginawa ko muna siyang seconds. Ayan. Seconds muna yung nakalagay. Pero dapat, nakalagay dyan, kung sa talagang may salang na, ang nakalagay dapat doon ay 01. So, papakita ko lang sa inyo na gagana siya every 2 minutes. So, ayan. 120, 120 nakalagay. So, yung 120 sec seconds, katumbas noon, 120 minutes. So, exit ko lang muna. Save lang muna natin. Tingnan lang natin muna itong motor kung magta-turn siya after 2 minutes. So, medyo matagal pa rin po yung 2 minutes. Antayin lang natin. So, dito siya nakaharap sa... Dito siya nakaharap. Yung half cycle niya. Ah... Uh, Siguro, kasi mas mabagal to. Kung so, kasi sa isang 2.5 RPM, kaya 9, 9 seconds ang aking inilagay. Depende sa motor ng, na nagagamitin niyo kung ilang uh, seconds yung kanyang bubunuin para marating nyo yung kabila, yung kabilang side. So, antay lang po natin yung 2 minutes. Malapit na po yan. So ayan, gumana na po siya. Ah, uh, kayo na po ang mag-a-adjust kung ilang segundo. yung bago marating yung kalahati. So hindi pa siya nakarating dito. Nandito siya kanina, dapat marating niya dito. Eh nakakalahati lang siya. Ibig sabihin, ah uh, kulang yung ating set doon sa U41. Gawin nating kasi mabagal na yung motor na ginamit ko eh. Gawin nating uh, 18 seconds yung U41 try lang natin kung maaabot niya yung kalahating ikot save natin so 18 seconds ang nilagay ko antay lang ulit tayo ng 2 uh, minutes so ngayon ito nandito siya kailangan nandito siya after niya mag-turn after niya may energize nung ganitong motor. So, antayin lang po natin. Okay na okay din po ito talaga sa ano. Kaya mas maganda ito sa roller type. Pwede rin naman to sa swing type. Kaso kailangan ano rin ah uh, two wire lang ang papaganahin nyo. Pwede kayong gumamit ng 50 KTYC pero dalawang wire lang ang gagamitin nyo doon. Uh, papaganahin nyo lang ay isa. Dun sa counter clockwise at sa clockwise. Kayo nang bahala. Kung clockwise ba ang papaganahin nyo o counter clockwise. So sa ngayon, two wide muna yung ating gagamitin. Uh, itong thermostat na to ay nasa 700 plus ko lang nabili. 800 kasama na shipping. Sa Shopee, marami nito. So ayan, umikot na siya. Dapat dito siya titigil. Sa so, na to. ay medyo lampas ng konti. Pero okay na rin siya. Bawas na lang tayo ng uh, siguro mga 2 seconds. Pero kailangan ang gagawin nyo kung wala na kayong uh, kailangan natin gawin dalawang oras sa U42 gagawin natin yung 01 para ang interval ay every 2 hours. So itong ating U40 U40 at U41, yan yung time na mag energize yung motor. Yan, lang, yan yung oras na gagana lang yung motor. Kaya ang nakalagay dyan kanina sa ating U41 ay 18 lang. So 18 seconds lang gagana yung motor. After 18 seconds, mamamatay siya. Tapos, yung ating U42 at U43, yan naman yung ating interval kung kailan ulit gagana si motor. So ang inilagay natin ay 120 minutes dalawang oras ang katumbas ng 120 minutes. So, dalawang oras pa uli siya bago mabuhay ang ating motor. So, ayun. Sana naiintindihan nyo po. So, doon naman tayo. Lalagyan naman natin siya ng automatic and manual para sa ating uh, switch para sa ating motor. So, uguting ko lang ulit yung saksak. Ayan. Lalagyan natin siya ng uh, ganitong switch. binunod ko muna yung saksak. Itong ating itinap kanina, dito sa number 2, tatanggalin natin yan. Tapos, uh, i-splice natin doon sa gitna. Nakabit natin dito sa gitna. Itong nasa gitna ng ating switch. Tatlo ang paa nyan, on-off-on niya siya. Ayan, splice natin siya dito. Ayan, Ang splice na siya. Tapos, 'yung isa, malin kahit anong alin dito ang kuhanin niyo. Ilalagay uli natin siya sa number 2. Balik siya natin dito. number 2 siya nakalagay. Tapos itong isang natitirang wire lalagay natin siya sa number 1 din. So ito yung manual. Kakabit din natin siya sa number 1. Ganyan din siya. Yung isang wire. Ito, meron na tayong selector. Kung imamanual ba natin o i-automatic natin. So ngayon, ang nakasave na natin kanina dun every 2 hours. Ito kasing manual, ito yung pambalanse. Ito yung pambalanse natin doon sa ganitong tray. Ito to. Kailangan kasi, uh, minsan kasi magbabrown out sa lugar natin ah uh, siguro habang nagtaturn turn yung ating egg, egg turning, nag-brown out. Nandito pa lang siya. Hindi siya magpo 45 degree after na magka-oriente. Sasala na yung timing. Kaya kailangan meron tayo ng ganitong switch. Yun ang magiging purpose ng switch na ito. Kasi wala nga tayong limit switch. paganahin lang muna natin. Oh, so, naka-off lang siya muna. Naka-off lang muna. I-off ko lang muna 'to. So, patay pa 'yung motor. Hindi pa siya umiikot. Ah, uh, natin 'yung ating manual. So, ang manual natin ay ito. So, i-switch ko 'to sa direksyon na to. Wala, hindi titigil ang motor niyan. Dire-diretso lang yung ikot niya. So, ang purpose nito ay ito yung magbabalance dun sa timing. Kailangan iseset set nyo lagi siya na nandun siya sa kabilang side na naka 45 degree yung ating egg tray. Itong ganito, naka 45 degree. Itong, at ito to, itong tray na to. Kailangan naka tagilid siya. So, kaya kung mapapansin nyo, hindi siya tumitigil. Tapos kapag ini-automatic natin, diyan siya mamamatay. Yan. So patay yung motor natin kapag na-automatic. Hintayin lang niya yung command ng ganitong tray. Ah, ng ganitong thermostat. Kung kailan siya mabubuhay. Kasi sinet na natin ng every 2 hours. So ayun, ganun lang yung magiging setup ko dito. So, te-testing ko to. Uh, ah, try natin na, uh, ito, tanggalin ko lang to. Tanggalin ko lang to. Tapos isasalpa ko na siya dito sa tray natin kung gagana ba. Oh, ito na yung ano, ito na irerekta na natin to doon sa dilaw na tray. At isi-set ko to ng every 2 minutes. Ayan. Set muna natin ng every 2 minutes to. Long press lang natin si P. Ayan. sa kanya 44 sa 42 ayan naka 2 minutes lang siya sa 41 18 so dito ah, gagawin ko lang tong 9 kasi mas mabilis to eh ayan naka 9 minute naka 9 seconds lang siya sa 42 gawin ko lang muna seconds para every 2 minutes 43 120 ayan Okay na siya. Nakaset na siya ng uh, So, kuha lang ako ng dami na egg para makita natin yung turning niya. So, ito yung kanyang dami na itog. Ayan, nakatagilid siya. So, hintayin lang natin. 9 uh, nine seconds lang yung nilagay ko dun sa working working time ng ating motor. Wala pong limit switch yan. Bali, ay si set up ko nito ay Uh, ano din siya naka drawer type kaya makikita nyo ito yung kanyang slider na drawer so antay lang natin yung 2 minutes sinet ko kasi siya ng 2 minutes so nakapaling pa siya dun sa uh, front natin dito sa may left side nakapaling siya ito kasi uh, 2.5 yung kasamang mot. pag bumili ka ng ganito isang buo 2.5 RPM to 3 RPM yung ganito. Ito kasi, isa na ginamit natin, mabaga lang to. Kaya 18 seconds yung kanyang bubunuin para makarating siya doon sa kabila. Ito, ayan, nagswing na siya. 9 seconds lang ang ating nilagay. So, ayan. Nag-turn na siya dito sa kabila. Tumigil ulit siya. After 2 minutes, doon naman siya sa kabila. Um, yun ang purpose nito. Itong ating manual switch. Ito to. Ang purpose nito, halimbawa, uh, sumobra siya, matitimpla nyo siya dito sa ating uh, yan, sa ating selector. Pwede nyo siyang i kasi titingnan nyo to eh kung medyo sala dun sa ano sa timing. O, pwede tayo mag-adjust dun sa ating inilagay kasi ang inilagay ko 9 minutes kung sobra yung 9 minutes, pwede doon na kayo magbabawas gawin yung 8 minutes or uh, 7. Depende sa gagamitin na speed ng motor. Kung mabilis ang motor nyo, within 3 seconds, kaya niya i-turn yung tray. Doon tayo mag adjust Sa U40. Ah, sa U41. Doon tayo mag adjust So, antay lang ulit natin para makita natin na gumagana ito. Ang kagandahan lang nito talagang hindi niya na kailangan ng limit switches. Pwede kayong gumawa ng ganito na uh, maraming layer na isa yung timer. So ayan. After nito, uh, lipat ko na siya dito sa box. Meron na ako nakaredy na box dito. Hindi pa lang siya tapos. Wala pang hatcher tray sa kapinto. So, antay lang natin yung 2 minutes. Ayan. Nag-swing na po siya. Ay kita nyo kasi sa kanyang arm. Yan, okay na, sakto. Sakto yung 9 seconds na ating inilagay. So, tanggalin ko muna to. Then ilipat ko na siya sa ating box. Ito yung box ko. Ah, uh, wire ko na siya dito sa panel box. Ah, uh, so ayan, tapos na po yung ating pag-wire. Ang kulang na lang nito ay ah uh, yung ating ilaw. So ito yung main, ito yung para sa ating automatic and manual. Tapos fuse. Ah, uh, yung ilaw natin pag sisilipin lang natin yung uh, lob na incubator. Tapos drawer type na rin po siya. So kagandahan lang nito, mayroon tayong connector dito. Ah, uh, pag gusto natin siyang linisin, disconnect lang natin 'to. Mapupulot na natin 'tong tray. Tapos ah, uh, dun sa heater nga pala ako hindi ko na sinama muna kasi nakapokus lang ako dito sa paano natin mapapagana yung swing type ng walang limit switches tapos at uh, bakit nga pala ito may manual so ito yung pambalanse natin kailangan laging uh, pag, pag magsasalang kayo wag nyo nang i-center kasi madali lang naman makakapagsalang naman kayo dito kahit nakatagilid sya uh, ang purpose lang ng manual natin in case na mag brownout example sa kalagitnaan ng Uh, pag nag brown nagbrownout siya tapos tumigil siya sa gitna yun yung purpose ng ating manual kailangan natin uh, itama yung angle niya para magtumama pa rin yung 9 seconds na inilagay natin dun sa ating uh, U41 so yun po ang purpose nun. Uh, sana may nakuha kayong uh, tips dito sa ating tutorial ngayon at hanggang dito lang po muna yung ating video. Uh, maraming salamat po sa mga sumusubaybay at nanonood dito sa aking muntin channel. Uh, maraming salamat po sa inyo at God bless po sa inyong lahat. Ingat po tayo.